Maayong kahaponan sa tanan. I am here again, Jan's Road Trip. What's up? What's up? Today, naatay adtuan na place called Siwul sa Panabo. Okay. Mao ni ang isa sa tourist destination sa Panabo, ang atuang Seawall. Alright, Seawall. Okay. Sa Seawall na to, guys, is medyo maganda yung Seawall natin ngayon kasi kakatapos lang nag-renovate ng Seawall natin sa Panabo. Okay. Okay, time is 1:35 in the afternoon. Mainit po siya. Wait muna, check muna yung headset natin. Okay, yung audio natin okay na po. Alright. Okay. So ngayon, tara. Thank you, Jesus. Let's go. Jan's Road Trip. Alright. Eto, andito po ako sa labas ng aming subdivision. Dito po sa Via Vida, Panabo City. Ito medyo rough road dito eh. Yun, medyo rough road. Hindi siya medyo, pero rough road talaga siya. Yeah. Yun yung rason, reason ko nga bakit tayo hindi dumadaan dito. Kasi ito malubak eh. Masakit sa puwet. Oh yes, masakit siya. Kaya nga ayaw ko talagang dumaan dito. Pero dadaanan natin para maiba naman yung daanan natin. Alright. At okay, ito na po. Okay. Oh, maganda dito. Ito na po tayo. Ito na. Ito yung gusto ko talagang daanan, yung ganito. Yung masarap sa pakiramdam. Wow, pakiramdam. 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 Wala kang pakiramdam kasi wala kang jowa. Walang jowa. Walang jowa. Yung mga kaibigan natin dyan na single na for many years, chill lang kayo dyan kasi darating yan eh. Darating sa takdang panahon. Wow, takdang panahon. Tsaka wag magmadali. Hindi nga ako nagmamadali eh, pero gusto ko na. No, gusto, pero hindi muna. Meron pa tayong mga priority. May mga priorities in life pa tayo. Trabaho tsaka enjoy muna sa teenager. Wow, teenager. Wow. Alright. Okay, guys. Okay, heto na po tayo. Nandito na po tayo sa National Highway po ng Panabo City. Okay. Dito tayo dadaan. Yung yung takbo natin, chill lang, yung hindi nagmamadali. Tsaka ayun. Okay, sarap po ng hangin. Yung helmet ng visor, ng visor ng helmet ko, nakataas, naka-open po siya. At ayun, masarap yung hangin. Mahirap magtagalog ng straight. Mahirap. Mainit. Okay po, update po ng ating lugar. Nandito po ako sa New Pandan. New Pandan ba ito? New Pandan. Yes, New Pandan. Bagong Pandikoko. Wow. Bagong Pandikoko. Ang bagong Pandikoko.
New Pandan po ito, guys. At ito na po yung road patungo sa Kaganguhan. Barangay Kaganguhan po, guys. Yung sibol natin noon, yung address niya is Kaganguhan. Okay, Kaganguhan. Yun. Yun, dito pa lang, guys. Dito pa lang, guys. I guess 3 kilometers from here. 3 kilometers from here, nandun na tayo sa seawall. Ito po, Agria po. Shout out sa Agria. Naganda po yung Agria. Ano ba ang Agria dito? Ano ba tong lugar? Parang bahay yata. Bahayan. Wow, Bahayan. Subdivision. Wow. Bahayan subdivision. Okay. Ito. Malapit na po tayo. Ano kaya yung dadatnan ko doon? Marami bang tao? Ngayon, guys, is still we are in GCQ pa rin sa Panabo City, o General Community Quarantine. Yan. Ito, sa tingin ko, guys, madami ng tao doon. I guess pero yun, malalaman natin pag nandun na tayo sa seawall. Okay, magmamadali tayo. Right. Okay, guys. Ito, takbong check muna natin yung yun, gumagana talaga. Gumagana yung camera natin. Para akong baliw nito na nagsasalita na hindi pala nag-play yung cam natin. Okay, ito na po at kakaliwa na po tayo. Right. See? Dito pa lang, ramdam mo na yung hangin ng dagat. Ramdam. Oh, may mga isda pala dito. Mga nagbebenta ng isda. Yun, random ko na. Yun, random. Wow. Guys, no? Feel nyo rin ba yung hangin ng dagat? Hangin ng dagat. Wow. Maganda dito. Ang ganda. 4 months o 5 months hindi ako naliligo ng dagat. Tsaka, eto. Before muna tayo pupunta dyan sa ating kanan, sa sightseeing muna tayo. Sightseeing ba yung tawag yun? Pupunta muna tayo dun sa bandang huli. Bandang huli. Ano ba yung sa unahan? Yan, check mo natin ng place. Wow, ang ganda. Wow, refreshing. Alright, refreshing. Maganda. May mga pamilya dito. Yun. Naliligo po ba kayo? Parang bawal yung liguan dito eh. Ito, Boboilo na tayo. Wow, Boboilo. Ito na po, Jan's Road Trip. Hiha! Up July. Wow. Wow. Slow down. May po tayo. May warning signs. Masarap yung dagat. I mean, hindi yung dagat Tsaka yung hangin ng dagat. Ito, namanggol naman. Tsaka ito tour ko kayo. Ito. Yan. Pag naaamoy, yun. Kuha ko rin yung word sa Tagalog ng simot. Amoy. Amoy. Naaamoy nyo ba yung hangin ng dagat? Wow, hangin ng dagat. Okay. Madami yung cottages. Madami ding tao na naliligo. Open na pala, guys, sa mga gusto maliligo dito sa Kaganguhan. Dito noon natin na mga cottages is Mr. Suabe. Mr. Suabe lang ang nalalaman ko.
Wow, okay, babalik na po tayo. Dinig nyo ba yung ano, tunog ni Attitude? Okay, ba? Dinig nyo. Naka-helmet ako eh. Yung pandinig ko is mahina. Yan. Ito po at kita nyo? Maganda. Okay, ito at bababa. At bababa na po tayo. Ito at papasok na po tayo. Tingnan natin kung ano. Yun, kita nyo yung dagat. Kita yun yung dagat. Wow! See? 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 Kita nyo see? Kita nyo see? Ayan, see? Ito po at salamat sa ating mga manonood. At ito po at uuwi na po ako. Yun na po ang ating trip ngayong araw na ito. Salamat po sa pagtutok at please like and subscribe. Okay? Giants Road Trip! Huha!